Welcome back sa ating channel Naging mainit nga nung sa pindi umano sa mundo na social media Sa wakas, hindi na nga tinatantanan itong sikuting ng norte na ito Hanggat hindi nga mag -re resign Dahil banat nga ng maraming netizen Ay mag -re resign na sikuting ng norte sa kanyang posisyon Dahil wala naman talaga itong ginagawa sa bansang Pilipinas Kung di pinapahirapan lamang ang taong bayan Dito nga natin makikita At kung pag-aaralan natin mga kaibigan Ay talagang totoo na na walang nagagawa si Kuting ng Norte. May nagagawa man, ngunit kaunti lamang ito at mas malaki pa ang kinukulimbat na kaban ng bayan. Ang problema pa dito ay talagang humihingi sila ng karagdagang budget na halos bilyon ngunit wala naman silang maipakita na resibo o kahit magpa-audit man sila dahil talagang purus na lang kabalbalan ang kanilang ginagawa sa mansang Pilipinas at inuuto na lamang nila ang taong bayan. Dito natin mapapatunayan mga kaibigan ang karumaldumal nga na ginagawa nila at pahirap sa ating mga kababayang Pinoy na talagang ginagawa gamit nila ang bias mainstream media at kanilang matatamis na salita na marami pa rin nabubulag sa katotohanan kaya naman banat ng maraming netizen na tila buksan na ang inyong mga mata at sana ay hindi na muli magpa ulit pa at hindi natanggapin ang limang kilong bigas at ebebenta na naman ang boto para sa mga pool politiko na gabinip sa mga kapangyarihan at pera at hindi naman nila ginagampanan ang kinalang tungkulin sa bansang Pilipinas. Well mga kaibigan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka lamang sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Uh, viral, trending, pinag-uusapan sa palengke, pinag-uusapan sa Forbes Park, sa mga uh, negosyo, kung saan pa man. Okay? Magpag-usapan natin ngayon, ano ang title natin? Paul versus Fin Fin Fin, ta ta ta, nil, nil nil nil, fin fin fin, ta ta ta, nil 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 nil, nil. <laughs> You know, we have to do that. Alam mo naman ang mga eksenang kaganapan. At kailangan natin malian ang mga spelling ba para bonggang bongga. So, recap muna tayo. So, uh, again, Fair Lady Maharlika is vindicated with all the pangbato ni Lisa Smugs pagbayad sa mga trolls ng mga kasinungalingan against me at pagpapasinungaling sa aking mga pasabog the day. Okay, so sabi ko nga, nagsisimula na ang speak up day. ba diba? Paulit-ulit natin na mag-speak up, speak up tayo ng bonggang bonga Alright? sabi ni Vida Oriel, no fake here. Yehey, Maharlika. So, uh, grabe yung reaction ng taong bayan. Actually, today, may birthday celebration dito sa bahay. At ayun uh, ang pinulutan namin. Yung uh, ano ni Pangulong Duterte, yung kanyang speech, pinanood namin uli. Talagang malutong yung vangag. <laughs> vangag ka ng vangang vanga at yung uh, sinasabi niya ng uh, nasa narco list okay si Koting noong 20 nung mayor pa lang siya yun yung bago siya magtakbo sa presidente di ba inulat ko yan sa inyo di ba nagkamali ba ako na abangan ninyo ngayong January, sabi ko, may magaganap na mga eksenang kaganapan. So, eto na yun. Uh, dalawa, yung nag, bulala si Senator Imee na nagdasal siya doon sa GIL na haplosin ang kanyang kapatid dahil napapaligiran siya ng mga demonyo. Si Miss Elizabeth Orpesa pala, panoorin niyo yung kanyang video na sabi niya sinapian ng demonyo. So now si Pangulong Duterte, ayun ay confirmed ang Paul Boronic. Then syempre, Ma'am Parvina, how are you my darling? So syempre may counter lagi 'yan. Ganoon naman ang ang ano eh. Gano naman ang dalawang kampo. So may counter lagi. Okay? And ang pinaka-latest, ang pinaka-unang nag-counter, itong si Pidea, si Virgilio Lazo. Okay? Si Virgilio Lazo ay nagbigay ng statement. Papakita natin yung statement natin ni Virgilio Lazo na pinasisinungalingan niya etong si itong uh, sinabi ni Pangulong Duterte and that's normal na idideny nila yan ng vongacious okay ito na siya so pa-share uh, natin ng bonggang bongga So ang statement din ni Lazo mga hitad ay what? Okay? Sabi dito, Pideya President Pideya, okay? Wala dito sa kabila, wala. Okay. Sa so, ganyan dito. Sabi dito, Pideya. President Ferdinand R. Marcos Jr. was never in our watch list. Okay? Syempre, Sino ba nag-appoint kay uh, kay Lazo na sangkot din sa Pulboron. 'Di ba may ulat ako diyan sa inyo kay Lazo na sangkot sa mga uh, Chinese Pulboronic. Balikan niyo yung video ko. Hindi ko na ulit-ulitin. Nasangkot siya at kasama pa niya yung mga uh, you know, mga business partner niya sa Pulboronic si Lazo. 'Di ba? So ngayon at si Lazo ay tawag dito, si Kuting ang nag-appoint niyan. Naturally, pagtanggol niya. Nako, make up your mind. And also, nung siya na yung Pidea website, ang mga Jutang Ginimis website, ha? the last time na nagkaroon sila ng update sa kanilang website, government website of uh, Pidea, ay July, ano, June pa, June 7 of 2022. Tignan nyo kung nagsisinungaling ako dyan. Ha? Puntahan nyo ang website ng PDEA kung kailan ang kanilang last update. Panahon pa ni Duterte. Ang mga buha ng Genemes, ang budget ni ano, ayan ang PDEA statement, ang budget ni Lazo dyan, di ba? Nakwento ko na sa inyo na may uh, 5 limang milyon siyang uh, kinukubra buwan-buwan. At imagine mo, doon sa, kung di ako nagkakamali, kung tamang ang recollection ko, uh, hinawakan nyo sa Bids and Awards uh, Committee, inawakan, kumbaga yung posisyon na yun, siya rin ang inappoint in, in na yung sarili niya. I have about that kay Lazo. At yung dinibdiba ni Lazo na attorney, attorney Delgado, na nakasampa, nakasampa ang case ngayon dyan sa ombudsman. At yung mga pinagtatanggal ni Lazo na mga, I think, more or less 50 o I may say maybe 100 people uh, na employee ng, ng PIDEA dahil pinagbibintangan niyang puting ass dahil inilabas ko ang involvement nila so, sa pulboron. So definitely, this PIDEA ay walang kredibilidad. Katulad ni Koting. Basahin natin, sinasabi kahit walang kredibilidad. The Philippine Drug Enforcement Agency categorically states that President Marcos Jr. is not in its watch list contrary to the statement of former President Rodrigo Duterte, claiming that when he was mayor, he was the mayor of Davao, he was shown evidence, okay, by Pideya that in the list, the name of the president was there. Di ba sabi ko sa inyo na nakiusap lang si Senator Aimee noon na wag ano yun yung kapatid niya? Nakiusap si Senator Aimee kay Pangulong Duterte. Ano ay si Aimee, you know, alam ni Aimee yan, okay? Former President Duterte was mayor of Davao from 1988 to 1998, 2001 to 2010, then 2013 to 2016. Uh, 2016, di ba, before siya magtakbo nga doon sa pagpangulo. Pidea, on the other hand, was activated on July 30, 2002, when Pidea was activated. It established its National Drug Enforcement Information System, or NDIS pero hindi nyo ma-update yung ma yang, di wala kayong update sa website yung mga inayo pa kayo lazo which is still existence today the NDIS is the intelligence database of all drug personalities gathering inputs from counterparts in both law enforcement and intelligence agencies pursuant to its mandate under Republic Act 9165 or the Comprehensive Dangerous Act of 2002 Pidea regularly conducts intelligence workshops in collaboration with other law enforcement agencies to update the NDIS. Right? From its inception in 2002 and up to the present, President Marcos was never in our NDIS. Eh, dinukot nga. Kasi nga, bakit wala dyan? Okay? Eto ha, liwanagin natin utak. Ikaw laso, kayo kuting. Kaya nga hindi siya nakalagay dyan kasi nakiusap si Senator Amy na huwag idlano yung kapatid niya, idrag. Okay, wag na kasi susubukan hus niyang kumbinsihin ang kapatid niya na magbagong buhay. So definitely, wala dyan sa pideya. Kasi kung nandiyan dyan yan, 'di ba? Wala sanang ng vonggang vonggang revelasyon si Pangulong Duterte. Wala, hindi ko sana sinabi sa inyo na nakiusap si Senator Imee na wag ilagdi, wag nang ibukelya sa taong bayan na si Kuting ay polvoronic. So definitely Lazo <laughs> na ojutuju to at hawak ng mga syndicate at ni Lisa Smugs, mga palangga. Wala talaga diyan kasi pinatanggal nga Diba? Inayos na nga si Senator Amy Kaya 'di ba, ang aking gan kaya nagsal kaya, kaya sinasabi ko sa inyo na may mga magaganap na yung January kasi actually ang pagkakaalam ko ay umiyak pa si Senator Amy diyan kasi parang ito <laughs> na nga itodo na natin. Just ko po ang puting ahas ko. Nako, nakagaloka. di mm. Diba sabi ko sa inyo, alam ko na yan. Nakikiusap si Senator Amy sana na kung maaari, huwag nang anuhin yung kapatid niya. Na nakikiusap sa kay Pangulong Duterte. Na, na, nakikiusap, nagmamanikluhod. That's the right word. Kaso lang, binuboljak ni Lisa at ni Marcos Jr. ni Kuting ang mga Duterte. So, eh, syempre, kung ikaw may, may, kang bom-bom-bom, ba-ba-ba, eh, pakawalan mo na. So yun po yun. Actually, bago nagbigay ng statement si Senator Amy, nagdasal siya, nahipuin ng kanyang kapatid sa mga naka, ng Diyos dahil napaligiran uh, um, ng mga um, jejemonyo, um, tapos na mag-usap si Pangulong Duterte at si Senator Amy. Parang in my own language, parang ganito yan. Amy, Diyotang Jini na yung koting mong kapatid ha. Umayos yan. Dahil pag hindi, yung polboron ilalabas ko. So as ate, anong ginawa ni Amy? Tinry niyang i-fix ang mga bagay-bagay. Pero sabi nga ni basta yata, you know, kung tama ang pagkakaalala ko, pagka uh, contextualize ko ng uh, pagsabi niya ay you know, na parang hindi naman namin hindi ay sa Pangulong Duterte na hindi namin kayo kalaban. Hindi naman ako nagsasalita ng something na bad against you, which is true. Okay? So bakit tinitira nyo kami, after all, na pina, parang, you know, nirespeto ko naman ang pamilya mo, lalo na yung tatay mo, si Marcos Sr., na only the, the president to thirty ang nagpalibing sa libingan ng mga bayani. That itself is a, is a uh, showing of high respect to the senior. Kaso lang, inanon nyo, inumus yung pasensya ng mga bisaya. You know, mga bisaya, I'll tell you about bisaya, ah. Ilonggo, Cebuano, kung ano man. Kahit anong klaseng bisaya. Okay, kasi may dugo ako niyan pareho. Ay ka ha, warning to sa mga tao. Kahit ano mas sa parte na Bisayas, Mindanao. Halos lahat yan, pag yan nakikipagkaibigan, ibibigay sa'yo pati, ipag, ipapangutang ka. Totoo yan. Ipapangutang ka. Pupunta ka sa, kunyari, sa sa bahay ng isang bisaya, di ba? kahit walang pera yan, ipapangutang ka ng bisaya. Iaapaakyatin ka na ng mubuko, pakainin ka lahat, gurgurin uh, apa, uh, gurguri ng manok para ipakain sa'yo, itatratuin kang tao. Pero once, once na tinira mo ang bisaya, kiisog yun, maisog yun na. Hindi gid na magpaalkan si sa imo to. 'Di ba? Bunal gid ang <laughs> Bunal gid ang imo nga Okay? Ganon ang mga bisaya. di ba diba? Kaya ako, mga kaya, you know, mga shoutout yung mga kaibigan. ko. ako naging kaibigan nyo, at wala akong pera, swipe ko credit card ko. <laughs> Papangutang ko kayo, promise. <laughs> Hindi, pero totoo, sa seryosong usapan, ganon kasi ang ang trade uh, trait ng bisaya. Bisayang dako. Tatratuhin kang tao niyan. Okay? Poprotektahan ka niyan. Pati sarili niya, sasanggain niya. That's me. Pero once na tinira mo ang bisaya, dahi, magtago ka na. Okay? So I think that's about it. Eh, naiintindihan ko ang uh, ano, okay? Uh, <laughs> na intindihan ko yung nararamdaman ni, ni Pulong, ni Baste, di ba? Ni Inday din. Although, you know, mamaya mapunta tayo kay Inday, Pangulong Duterte. Kasi ganito kami, naramdam na after all, Jutang Jenine, Jenimes, si, sinunod gusto para ganito kung ako ay Pangulong Duterte. After all, na hindi kita pinangalanan, tinanggal kita sa list. Tapos yung tatay mo, pinalibing ko. Tapos makikipagsabuatan ka sa banyaga. Para what? Para ipakulong nyo ako mga yawa mo. Ay, ilalabas ko talaga ang bom, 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 ba, ba, ba. Okay, tuloy tayo kay Pidea. From its inception in 2002 and up to the present, President Ferdinand Marcos Jr. was never an hour in the IS. So nasagot ko na yan. It is worthwhile to note that when the former president took over in 2016, his administration came out. All right, came out uh, with a list which was then initially called the Narco List, sometimes referred to as the 30 List. And upon continuing validation and revalidation, it became the Interagency Drug Enforcement Database or IDID. The name of President Marcos is also not in the said list. Wala nga, pinatanggal nga ni Amy. Julul ka talaga, Lazo. <laughs> Based on all the foregoing facts, the PDEA asserts that President Marcos Jr. is not and was never its watch list. So alam nyo na, so, tanggalin na natin yan. Wala nga dyan. Kasi nga, nagmanikluhod nga si Senator Amy para tanggal challenge ko, mga palangga. That is libelous sa isang presidente. Bakit hindi ito na lang? I challenge you uh, Koting, Lisa. Di ba? Nasa inyo ang power. Sabi niyo kayo, sabi ni Lisa siya ang makapangyari Eh di, pagkakataon niyo na, kasuhan niyo si Pangunong Duterte. Kasuhan niyo si, si tatay ko. <laughs> Pasuhan niyo siya ng bonggang-bongga. Hmm, na ilabas natin ang na mga dapat ilabas. You know the strategy, darling? Kaya kayo yung mga nag-ansayon, ilabas na yung video. Dong, ang saman mo. 'Di ba? Ah, hindi ganoon ang laban. Okay na mga Bisaya ha. Okay, ang mga Bisaya buta na siya. Pero pag inano mo, inano mo ba, ging toslok toslok mo eh mo, ikukutuhin ka rin talaga. <laughs> hmm. Resign Kuting. Okay. That's number one Pidea statement. ah uh, okay. Then, si Kuting ay in-interview. Parinig natin si Kuting. Kaya mo si Koteng. So close na tayo kay Pideya. The reason why wala si Marcos Jr. sa kasalukuyan at sa nakaraang listahan ng pulburonic dahil nakiusap si Senator Amy na wag ilagay ang kapatid niya kasi aayusin niya, kausapin niya na magbagong buhay ang kapatid niya. And it's sad to say, hindi nagbago, lalong nagiging niwi. Okay? Now, an in interview si Kuting, pinapasagot siya kung ano daw ba ang masasabi niya sa binulalas ni Pangulong Duterte. Okay? Kagabi doon sa Davao Rally na itatch. Here we go. Okay? Dan, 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 Okay, here. Pakinggan nyo lang. Ay, ba't ganun? Sandali. Okay, one more, darling. And I'll tell you about what was the statement the president uh, Duterte last night. So, drugs, the so people's initiative. And I'm urging you to, to resign. I, I think this is fentanyl. Uh, fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive, and it has a very serious. Uh, side effects and prrd has been taking the drug for a very long time now when was the last time he, he told us that he was taking fentanyl five six years ago something like that after five six years it has to affect uh, uh, uh so you know i i i, I hope his doctors take better care of him But sir, can you categorically deny that you're involved in drugs? Para matapos lang. <laughs> okay. Thank you. Okay. Thank you, sir. Okay. So, yan yung counter ni Kuting. Okay. Hihimayin natin yan. Na parang naghihimay tayo ng isda. Parang gawin natin fish balls. Okay. Okay. Ano ang sabi ni Kuts? Okay. <laughs> ni Kuting. Okay. I think, sabi niya, epekto ng fin-fin-fin, ta nil-nil-nil. Okay? Dahil sabi niya, ito daw ay strongest painkiller that you can buy at ito ay highly judicto, you know, judictive. You know, iba na natin yung mga dramatization natin. Now, you know what I mean kung nakapalo kayo sa akin. And it was very serious side effects. Side effects is not a serious thing. Maybe it's referring to the adverse effect. I will define the intended effects, side effects, and adverse effect mamaya. Okay. Sabi dito, sabi dito, and PRRD has been taking the drug for a very long time. Okay. At ang sinasabi pa niya dito, oh, kailan ba siya? When was the last time he told us that he was taking fin-fin-fin, ta, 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 nil, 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 nil? Mga five, six years ago, something like that. After five, six years, it has, it has to affect him. Kaya palagay ko, nagkakaganyan. Okay? So, you know, I hope the, the, his doctors take better care of him than this. Hindi pinababayan itong mga gantong problema. Yan ang counter niya. Okay. Okay? Hindi niya sinagot kung siya ba ay polvoronic o hindi. Napakasimple lang sagutin. Kung yes or no, involved ka, ba? Diba? Of course not. Kung ako, ay kasi nungalingan yan. I will file a case against Pangulong Duterte, kung ako na nakasakatayuan, I am the most powerful. I have the resources, I have money, gano'n, da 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 But, syo nga si Kuting. Bakit ba, pagka, ano ba ang pagkakaiba ng pulburon na favorite niya, at dun sa fin-fin-fin, sa ta ta nil-nil-nil, na medically prescribe, <laughs> prescribe. Okay. Sinabi ni Pangulong Duterte, yung gamot na yan, I think yeah five six years ago, dahil di ba may aksidente siya sa motor kasi yan ay pain uh, reliever yan, the most potent pain reliever of all pain relievers. Di ba? Mga kaibigan, uh, may pasyente ako ngayon tatlo actually, tatlong mga palliative care, okay? So yung tinitira nila, so <laughs> tinitira isa morphine sulfate. So palliative care, they really in pain, di ba? So may mga Inte ano ba yung, di ba, pag bumibili tayo ng gamot? Bakit ka ba bumibili ng gamot? Kasi, lulunasan mo yung nararamdaman mo. Let's talk about pain. Katulad ng morphine sulfate na yan. That's also for pain. But not as potent as pentata, nil, nil, nil. What is the intended effect? Ano ba ang intention? Ano ang intended effect nitong gamot na itong pinag-uusapan natin? Yung, yung kay Kapangulong Duterte to alleviate the pain para tanggalin ang nararamdaman niyang pain sa kanyang katawan dahil siya ay nagkaroon ng surgery, back problem, and everything. And that is doctors prescribe. Okay? Doctors prescribe. So ngayon, ang sinasabi ni Kuting na parang kailangan niya mag- I think, epekto daw yan. Okay? Side effect. Actually, ang term na ginamit pa ng presidential communications is adverse effect when you say intended effect, bibili ka ng gamot kasi gusto mong lunasan ang sakit na nararamdaman mo. Pain, kung bibili ka ng cough gusto mong lunasan ang ubo na nararamdaman mo. So yung mga gamot may tinatawag yan na side effects. Kung tama ang pagkaalala ko sa pharmacology class ko. Okay. Ano yung side effects? Ito yung mga manageable effects ng isang gamot. Katulad, kaya binigay ko yung example ng Marfan Sulfate sa mga pasyente ko kasi they're elderly people. Ang kanilang Uh, side effects is yung constipation. That is manageable, darling. When kapag pinainom mo, let's say, ng Fenta o ng, mor ng uh, morphine, itong pasyente, ang isa sa side effect niya is pag pagtubol. Nakamukha ni Lisa yung mukha niya, mukhang tubol. <laughs> so ano yung management with that? So, i-manage ima mo siya as what? Increase your fiber sa ato, sa tua ba, sa bisaya, o magkaon kang kapayas, kakain ka ng papaya, kasi pang palambot yan ang pururot. May mga gamot na ang side effects ay magpupururot ka. Ano sabi ng doktor? Kapag nagpururot ka ng bonggang-bongga, kumain ka ng saging. That is side effect. Okay? Then, if you talk about adverse effect, that is dangerous, darling. Okay? Yan ay kuting. Dapat nagbasa-basa ka ng kunti ba? 'Di ba? Nag uh, nag -tanong ka doon sa mga doktor mo bago ka nag nag ano bunganga. Life threatening 'yan. Kaya nga, 'di ba? Kapag nagkaroon ka, pag uminom ka ng gamot, ano yung mga life threatening ano adverse effect? Allergic reaction. Moment, ano lang yan, minutes lang yan pag hindi ka, kasi ako nagkaroon ako ng, uh, ng adverse effect, di ba? Ng, uh, ng, gamot, I know, not gamot eh. Basta, you know, let's go back sa adverse effect. Na pwede kang uminom ng gamot, okay, na pang, pang ng pain, pero nagkaroon ng ibang reaction sa katawan mo. Ang tawag dyan sa medical is adverse effect and that is life-threatening. So you have to go to the doctor. Pupunta ka, meron niyang, ano yung mga, ano yung mga common adverse effect? Allergic reaction. Mangangati ang buong katawan mo. Okay, so dapat madala ka sa sa doktor o bigyan ka or right away mayroon nakaprescribe prescribe sa yung Benadryl, di ba? Para ma-counter yung adverse effect na 'yan. Ano pa? Okay, like morphine, like yung mga high uh, prescribed uh, oxycodone, mga ganyang mga gamot na 'yan. Yan yung mga pinakamalakas na mga pain meds eh. Nakakapag rapid breathing, okay? Ang bilis ng iyong paghinga or the worst mga palangga. The worst thing is grrr! matitegi ka right away. If ihihimay natin ang pinagsasabi ni Kuting patungkol sa fen-fen-fen, tatatanil, syo nga siya. Okay? ba diba? syo nga siya. Kasi may mga adverse effect na pwede kang mahimatay ka agad, matsugi ka. Okay? Mahilo ka ng bonggang boga na hindi mo kakayanin. Pero actually, ang, pag, pag ang drowsiness is categorized sa side effect which is manageable. Bibigyan ka lang ng pang or nausea and vomiting, di ba? Bibigyan ka ng uh, doktor, you know, ng gamot para sa nausea and vomiting. Pero when you talk about coating, adverse effect, at kailangan chichikin si Pangulong Duterte, syunga ka. Pagtatawanan ka ng doktor, nurses, medical people, like me, like you, mga palangga. Okay? Vangag ka kasi. <laughs> Sabi ni Pauline Duela, vangag ka kasi. Kung titignan natin ang iyong, kung uh, pag-uusapan natin ang iyong uh, counter-attack kay Pangulong Duterte, yung naratibo mo na yan, kaya nakapagsalta si Pangulong Duterte na ikaw ay kasama sa listahan na pinatanggal nga lang niya ni Amy at ikaw ay pulboronik at tumitira ka ng bonggam-bongga, syo nga ka. Matatalo ka sa labang ito kasi bangag ka. Kung si Pangulong Duterte, based on your statement, kuting, na siya ay kasalukuyan na nakakaranas ng adverse effect during that speech yesterday sa Davao, eh baka hindi nakapagsalita si Pangulong Duterte. Basi nagkisay-kisay na yan doon. ba? Diba? But in contrary, si Pangulong Duterte during that time, mga palangga, was very calm, peaceful, nagjo-joke, nasa right mind. At 80 years old, 'di ba? Na medyo mahina na talaga si Pangulong Duterte. He is in his right mind. Ang galing nag inject ng jokes. May sense of humor. Nare-recognize niya ang mga tao doon. nare na kung sino ang mga taong nasa paligid niya. Kasi kung isa sa mga sinasabi niyo na baka confused, definitely, kung confused siya, hindi makita mo na doon nag-Julianin na katulad ni, ni Julianin dito ni Biden Julianin, o katulad yan, di ba? Parang nagwa-wonder si Biden. Ah, man ako? Punta man ako dito. Di ba? Mga ganun yung pangulo namin dito. But anyway, mga palanggap. So if you are a medical uh, professional, okay, na naka siya ng mga side effects, okay, na nakikita mo sa pasyente mo yung epekto ng gamot, pagtatawanan mo ang pinagsasabi ni Kuting. Alright? Mamaya, di-differentiate natin ang polboronic They're both narcotics palangga. Okay? Pareho lang yon Yung giniinom ni Pangulong Duterte at yung tinitira ni Kuting. The problem with Pangulong Duterte, tapusin ko muna yung presensya ni Pangulong Duterte doon na kasi yun ang counter-attack nila. <laughs> nahi daw ng fen-fen-fen, ta, ta ta nil nil-nil-nil kung siya ay based doon sa statement ni Kuting na kailangan siya check ng doktor kasi no, no, dapat hindi pinabayan kasi anim na taon. Hindi na umabot si Pangulong Duterte ng anim na taon kung siya ay nag-overdoing it or you know, nag-over chuba chuchu. Kung siya, si Pangulong Duterte ay tumitira kasi yun ang gustong ipa-fake ipa news sa inyo ng kampo ni Liza. Through his bayaran trolls, through his bayaran mga allies, nililin lang kayo na kaya ang epekto ng, ng ginagawa ni Pangulong Duterte ay dahil overdose siya o tumitira siya ng bonggang-bonggang fenta. Palangga, kung tumira yan, you know what? Do you know that only hours, maybe minutes, kapag lalo na sa edad ni Pangulong Duterte? Kung tumira yan ng just, parang ganito lang kaliit yan, parang rock, yung salt, yung rock salt natin na sa Pilipinas, yung rock salt. Yung hibla ng ano. Pag tumira ka ng bonggang-bonggang yan, eh, sige, pagpalagay na natin. Sige, sabi, pag sakya natin ang kahibangan ni Kuting. O oh, sige, si Duterte ay nag-overdose ng ganyan. Epekto yan. Hindi na siya sana nakaakyat ng stage dong. Dapat tegi ng lolo natin. Hindi na yan makapag-isip. Kasi the moment na in-overdose mo yan, at your age, at 80 years old, damn, nang nga yung mga, mga ano dito, dito sa LA. Dito sa LA, when you go downtown LA mga palangga, yung mga nakapunta dito, nakita niyo parang mga zombie na yung mga tao doon sa downtown. Ganyan kasi nag-overdose sila ditong iba-ibang mga gamot. Yung, yung favorite ni Kuting, yung Fenta available yan sa uh, market, sa street, sa street market. At 'yan ay hindi hindi uh, tama yung pagkaalala ko doon sa article na nabasa ko hindi siya yung puro or intended for pain. May mga halo na yan na mga hero, mm, ba? Diba? May mga halo na mga ano-ano, mga, uh, you know, yung mga peke. In other words, yung mga illegal. Kaya nga nasa street, available, illegal. Kasi hindi dumaan sa doktor. But, okay, ulitin ko, bago di kay Pangulong Duterte, kung si Pangulong Duterte, based sa statement ni Kuting, ay Umi-epekto o, o sobrang tinatamaan ng adverse You talk about ang statement nila din sa PC SO is uh, a PC or rather ako nagkakamali dyan. di ba ngayon mga palaga di ba pumunta kayo dun sa no sa Los Angeles uh, downtown pumunta kayo doon okay ngayon kung pa, kung aanuhi natin edit natin ang naratibo ng ni Cotting uh, Jr intindihin ng isang may mga medical background like you and me, okay? especially doctors. Okay? So ako kasi stock knowledge ko lang ng mga naalala kong bonggang-bongga. Eh. So ang ibig sabihin, hindi na to dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang hindi na nga rin tinatantanan ni Madam Mahalika isiwalat ang mga kabulukan. Nikuting ng Norte, Lisa Smugs at Tambalos Los Romualdes na ito hanggat hindi nga sila nagdudusa na kahit anong gawin nila ay hindi na muli magpapauto pa ang maraming taong bayan na mulat na sa katotohanan. Kung kayo ang tatanungin, ano ang inyong mga opinyon? Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.